Uy. Ito na yung aming kamuti balls. Ang sarap nito. Napakainit lang dito sa aming pwesto. Tagaktak yung pawis. Ayan, loto ng aming madilim. Loto na yung aming ubi na kamuti balls. Masarap. Tikman na natin, guys. Anong iog mani? Ay! Bakit ba ang dilim? Asa ba ni? Allah, ayun yung kamote meatballs na. Meatballs naman. Naku ba, ano ba yan? Kamote balls. Yan, kakain na kami. Ay, hindi pa pala. Yan, nakarecord na yan. Hindi pa pala yung kanina? Puti pala ako ang hindi pa pala. Pakainit. Ano ba ngayon? Summer pa ba ngayon? O ano? Yan yung kamote na yun. Pakita yung kamote natin. Kamote balls. Kamote meatballs. Hindi kamote balls. Ayun. Sarap. Sarap na? Alam mo yung anak ko. Walang internet? Wala. Sarap. Chocolate flavor, ube flavor. Try nyo ito. Mga snack. Gusto ng anak ko. Anak ko yung kamote. Ito kumakain. Sobrang sarap. Malilimutan mo yung mahal mo pag kumain ganito. Malilimutan mo yung pangalan mo. Kamuti balls. Ito lang panhapon namin. Gusto mo pa? Gabing kalat, anak. Ikaw mahugas ha. Bakit? Sama mo si mama dito. Kaya ako lang isa eh. Sarap na. Magtira tayo nito bukas na ka. Yan, almusal natin. Ha? Almusal namin bukas. Okay ko. Sorry. Kulipan tuloy ako. Kanami ba agad eh? Dandahan. Busog ka na saan?
Tira ko to para bukas. Katol. Katol kayo. Ayan. Dami mong hugas eh. Hugas ka na. Pagkain ko naman eh. Bukas na to. Kundi lang. Bye-bye.